narito na siya magsubo iba. Sallam nagsiklaro siya na rin nagkasambayan siya ano yung binatong inayat ng Allah subhanahu wa ta'ala so ano yung masjid Qiblatayn yung mga nakaulayat ko ay talang yung mga ano yung sada masjid hati na sito masjid sa bayaon na yun yung mga yakto marangkan minang nagsabot masjid so alhamdulillah insyaAllah ako rin ang pakitan ng nagsabot Rasul sallallahu ilang mga Quraysh. Ulan labi kawalan ng mga sahabat na sahih amas kapat bunuh nila karuan ng utusan Rasul sallallahu. In satu wudu'un inamin dia lili kusya kaitana juga insyaallah amaunnya di Hamzah Musab bin Umair radhiyallahu anhu ibal bin Abdullah bin Ziyad. Melainkan pagka gulong kanila at kawain pagka kali kanila Kung pata. Ay pakaranyo sige na tud go. Ajo kemana negara saya. Alhamdulillah insyaAllah masih kita sa masjid Qiblatayn. Masjid Qiblatayn ang waktu disitahin ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kahaba Sabtu. Panahon niya sa masjid Nabawi dan masih
sa Masjid Kuba, sumambayang 2 rakaat sunnah. Yung pahala niya, isuso nakasambayang 2 rakaat sunnah di Masjid Kuba, biada siya sa nakapag-umrah. Allahu Akbar. Harap na rin, sumambayang sa 2 rakaat sunnah. Biada yung pahala ng sinasulam, biada ka sa sibatan. Inihiwag masjid ko sa mga, huwag masjid. Hindi kami maglaboy. Maglabayan ko sa inyo. Parang hospital. Bukon. Hinang. Di ho, sana tataas. Sige. Sumakat kayo na. Ay, ikaw sumakat. Kajari na. Di lang kita ikaw. Akuan kita. Ano? Kami ka patulog. Paano na yung password mo? Harap sila madto. Masyado. Ang call niya. Pag na-oiroon pa mga diyan. Makrib na. On man din masjid diya. Kasambayang Pag ka. na-oy po, kung pag-iiyan yan ka rin na rin. Hindi nagdagang ay maria mo rin yan. Ha? Insyaallah. Tapos na. Di ko manambayang di. Hindi na sila sila Ayaw na. Gagriyad to. Almasa. Ino. Di iyo ka basal. Din kain na. sabi nga mo ikaw Kevin, yung kapda. Oo.
Ah. Tao po, nakain na mahaba. Kaya saan? Sige po. Ada. Story ka. Aji. Tinda. Puripot tinda. Uripot. Tugnakaw. Ati. Kaulit sa kabayaan mo na di Iway mga. Dito kami nag-stay. Tinda. Siksi. Siksi. Isiyo yan, siksi. Isiyo, siksi. Bye-bye na. Bye-bye.
Ang kato ko, gak kita. Ikot-ikot. Ni malingkat pata. Apat tao. Ayan. Gigi. Kaya nga, chance na malingkat. Who knows? Kunok ta makabalik. May Allah sa. Insyaallah. Kaway-kaway. Oh, yan to. Jumat 20. Ngatud ka stop. Inaon ko siya patta. Video sa ini. Aki sab kumpita bay na. Hello. Kato ko. Oh, na-off. Sina, sidasan, sina. Continue, continue. I think KFC dito. Dito ako naman. Ayaw na Rolex. Naga karaig dakatan. Masyaallah. Mali mo yun na nasa to KFC. Ba't malaul? Kuno. Siyo. Yama. Sikin yung truck kasi. Kita siya mo. Siya. Ano? Ito paunahan. Uy, aon na. Oh, yan natin. The meeting place. Pita sana kita. Subay na ba mo itod kita? Ha? Subay na tod mo eh. Naka-breakfast na. Bye-bye. Bye-bye na. Oh no. Tablet ko. Oh, tablet. Amo ba niya halal? May ta na nagkangi. Oo. Diba din natin mga photo dito. No, may ta nagkangi. Hindi na mabuti. Ay, mga pata pa doon. Mga yan doon. Suon ko
na lang niya alam sa iCloud. Ah, bang kap on da ko copy sin old Hajj mo. Kaya patawon ta ka mo malingkat Jabal Omar sa ini. Jabal Omar bangay ako nasa. Makaligat pa ko dito tampas. Last na. Da kami may sabda patadi da. Ayat tara.
kami sa kuno. Siya ayaw ay kuno. Yo, oy pan. Yanda. Siya nagdakan niya eh. Ile? Atod. Yeah, masal malanjang bang height average Pinoy. Na. Mania. Kira yung cellphone yan kay mo. O di lang taray o malingkat din. October. Ang karaida siya. Nainday mo pa ni. Inshallah nga magplano ako. So mag-fix pa ka mo plano? Pagdatong niya amoy ako. Adi daw ako'y mag-ipat. Mag-ipat isang salita. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا Video sa ini. Assalamualaikum. Where? The next one? Another. Okay. Assalamualaikum. Males bago. Where? How many doors? 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 4, 21.